Nasa tapat lang ng mga pechay ko. O yan, itong mga organic na tanim, ang gandang tingnan, di ba? 1, 2. Saan yung isa? Makita nyo, ang ganda. Ang lulusog nila. Ay mga hagis, alam niyo ba na ang halaman na ito, madalas turing na damo at madalas pinapakain lang sa mga alagang baboy, ay pinahalagahan sa maraming bahagi ng mundo. Ito ang purslane. At dahil napakarami lang ito sa aking vegetable garden, panahon na para mag-ani. Tara, samahan niyo ako. Puputulin ko lang dahil itong pinagputulan ko ay magsasanga din yan. So more harvest tayo kapag ito ang gagawin natin. Meron akong dalawang klase na purslane o lasiman dito sa aking vegetable garden. Ang purslane o olasiman ang tawag sa ibang lugar or Portulaca oleracea ay hindi lang basta damong tumutubo sa garden. Isa rin itong edible plant na may mga importanteng nutrients. Tatlo sana ito, kaya lang itong klase na purslane o lasiman na ito ay meron akong galing sa Pilipinas o Asian, meron din akong galing sa Turkey. Kaya lang, yung galing sa Turkey at saka sa Pilipinas ay walang pagkakaiba. Sabi ko, naging isa na lang. Ito namang European, makikita natin na ang kanyang mga dahon ay sobrang lapad compare dito sa Asian o sa Turkish. At ang mga dahon nitong European ay aside na malapad siya ay lighter din compare dito sa Asian o Turkish. Instead na tatlo sila, naging dalawa na lang. Itong mga ilan ito ay kailangan kong bunutin dahil napansin ko na nagtatabunan na itong mga tanim ko na chili peppers. Ito yung mga chili peppers ko, ayan, halos hindi na sila makikita dahil nga na lalamang itong mga parsley na tumubo dito sa aking vegetable garden. Tumubo lang ito since bumili ako nung siguro nasa 5 or 6 years ago, bumili ako ng buto nitong European purslane. So kapag na-mature ng kanilang mga bulaklak, syempre nagiging buto na yon. Ang buto kapag na-mature na rin ay nahuhulog lang dito sa lupa. So ayan, simula noon nag-spread na sila kung saan-saan na lang sila tumutubo. So ako naman hinahayaan ko dahil alam kong maraming health benefits itong purslane o olasiman. Sa Pilipinas lang, ang akala natin ay pagkain lang ito ng baboy, di ba? Karamihan sa atin pag sinasabi mong olasiman, oy, aanin mo yan, ba't kinakain mo yan? Pagkain yan ng baboy. So, karamihan sa atin, hindi talaga alam natin na marami pala itong mga nutrients na nakukuha natin na maganda para sa human body o para sa ating katawan. So, tara, tuloy na ang ating pag-aani. Maliban na lang sa ating mga kapwa Filipino na mga OFW na nasa Middle East, kilalang kilala nila ito dahil ang olasiman ay nabibili sa mga supermarkets kung saang bansa sila nagtatrabaho. Ang purslane ay mayaman sa vitamins A, C at ilang B vitamins at naglalaman din ng mga minerals tulad ng magnesium, potassium, calcium at iron. Ang purslane ay kilala rin dahil mayroon itong omega-3 fatty acids na hindi pangkaraniwan sa mga leafy vegetables. Mayroon din itong antioxidants, mga compounds na tumutulong protektahan ang cells ng katawan laban sa oxidative stress. Ito yung tanim ko na chili pepper. Ayan. Nilalamang na nitong mga purslane at saka chickweed. Ayan, chickweed yan. Ito siya, para siyang, ewan ko kung ano yan, hindi ako sure. Pero para siyang sakit o ewan ko. Tinatanggal ko na yan at hindi ko na kinakain yan. At ayan. Ito na sa ating pinaglagyan. O diba? Tapos ngayon tingnan nyo, dami pa. Meron pa doon sa iba't ibang parte ng aking vegetable garden. Meron yung katapat na plot, meron din, ang dami. Dito muna ako dahil super dami nito. Para naman malinis ko na itong aking plot na nagkalat na talaga yung mga olasiman o purslane. Dahil mababa ito sa calories at may fiber, maaari rin itong maging magandang dagdag sa isang balanced at healthy diet.
Hindi naman namin ito kakainin lahat. Hindi namin ito mauubos. Kaya ano pag-isipan ko, ipamimigay ko to sa mga kasamahan ko sa trabaho na taga Turkey dahil kumakain din sila dito. Pero tandaan, ang porcelain ay pagkain lamang at hindi gamot o kapalit ng medical treatment. Mas maganda pa rin ang iba't ibang gulay at balanced diet para makuha natin ang iba't ibang nutrients na kailangan ng katawan. Kaya kung may porcelain ka sa garden at sigurado kang ito ay edible at ligtas na variety, huwag agad itong ituring na ordinaryong damo. Maaari itong maging nutritious addition sa iyong pagkain. So ngayon, dito naman tayo sa iba pang porcelain. Itong European na porcelain ay madali siyang magkaroon nitong yung parang may puti. Ayan. Madali siyang magkaroon ng ganito. Habang ito namang Asian o Turkish na kulasiman ay wala siyang ganyan. So parang ano siya, parang resistant siya sa mga ganitong bagay na kung ano yung kung anong meron itong European na kulasiman. Diba? Ganda. So sa atin kasi sa Pinas, pagtatawanan tayo kapag sasabihin natin ulasiman, diba? Dahil sa aking pagka-curious, ni-research ko ito eh. Dahil may nabasa ako noon, may nakita akong nag-post sa Facebook. Meron akong nakita na tinda nung nagpunta ako sa Turkish store. Doon kasi ako bumibili ng isda. Meron akong nakita na isang bunch na ganito ang itsura. Sabi ko, ulasiman to ah. Kinakain pala yan sa kanila. Tinanong ko ang kasamahan ko sa trabaho na taga Turkey kung kinakain ba ito sa kanila. Sabi niya, oo daw. So kinakain. Tayo lang mga Pilipino ang medyo ignorante pa nito. Dahil pagtatawanan nga tayo kapag sasabihin nating ulasiman, no, di ba? Pero mayroon din akong nakilala na ilan sa kanila daw nung araw kinakain na ito, nilalagay sa munggo o kaya basta't niluluto nila ito. Dito tayo, bisita. Dahil ganda nilang tingnan, itong European, malapad na mga dahon. Kailangan naman kasi itong bunutin eh, di ba? Ngayon, alam na natin na ang porcelain ay masarap at maraming health benefits. Dapat naman nating tandaan na ang pagkain nito ay hindi dapat natin araw-arawin dahil masama ito sa ating katawan. At pati na rin dito sa pinagtamnan ko ng mga pechay. Ito ang aking mga pechay ay organic to dahil wala akong nilalagay na synthetic na mga ano nito. Synthetic na pampataba. Organic ang nilagay ko dyan. Diba? Taba. Itong mga pechay ko ay dapat ko na rin itong anihin eh. Meron pa doon sa kabila. Yan ang taba. Dapat na bunutin. Saan ka pa niyan? Sa Glenn's Hobbies lang. Saan ka pa niyan? Sa Glenn's Hobbies, sa Vegetable Garden lang. Meron pa pala dito. Ito muna. Yan. Ganda, no? Kasing ganda ng nanonood. O char. Uy!
Ito yung friend ko. Dito natin ipagpatuloy. Saan na ba yan? Ito yung aking mga ulasiman na nasa tapat lang ng mga pechay ko. Ayan. Itong mga organic na tanim. Ang gandang tingnan, di ba? 1, 2. Saan yung isa? Makita niyo, ang ganda. Super ganda ang lulusog nila. Tapos itong isa, damay na rin to. Kasama ka rin, diba? May dumaan na bulldog, may dumaan na tractor. So ito, kasama na rin to. Meron pa dito, diba? At ito pa, it's harvest time. Siyempre, takpan natin para maibalik yung kanilang ganda. Para maganda pa rin ang ating susunod na harvest. Meron pang may ibang naiiwan dyan. Hayaan na natin yan. Para meron tayong aanihin sa susunod na harvest time. Yung kaibigan natin, nandyan pa rin siya. Iikot-ikot pa rin siya. Sana yun? Ay, wala. Ay, ito pa. Kita nyo? Dahil wala akong ginagamit na mga insecticides dito sa aking mga pananim, or wala akong ginagamit na yung synthetic na insecticides. May mga ayan, makikita natin may mga bugs pa yan. Ayan. Simula na yung mga langgam. At syempre, meron na naman akong nakita yung friend natin. Ayan, ang dami nila ngayon. Diba? Itong mga to, tumutulong ito sila sa ating mga pananim. Kinakain nila yung mga lisa sa ating mga pananim. Yan. Ngayon, gumawa ako ng green salad na may halong mga ulasiman o porcelain, yung dalawang klase. Hinaluan ko ng radish at rocket at may iba pang mga greens na hinalo ko dyan at nilagyan ko ng feta cheese. Ang dressing na nilagay ko dyan ay pinaghalong mga carrots, sibuyas, at chives. At saka may iba pang mga ingredients na hinalo ko dyan na usual naman hinalo dyan sa dressing. At sa bandang huli, hinaluan ko pa ng feta cheese na hiniwa ko ng medyo maliit at hinalo muli. So ayan, kainan na mga kahabis. So mga kahabis, kung nagustuhan mo ang video nito, paki-like, comment, share, at subscribe. At paki-click na rin yung notification bell para updated kayo kapag meron ako bagong upload
video dito sa aking channel. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na mga videos. Paalam, bye-bye!